Hi Libra! Welcome po sa ating channel. Alito ang inyong weekly kabaytaro reading for November 18 to 24, 2024 para sa inyong career and money, Libra. Please be reminded kung naka-resonate kayo, comment down. Kung hindi kayo naka-resonate, iligay niyo po sa iba kasi general reading po ito. This is for you, Libra, ngayong November 18 to 24, 2024. Para po ito sa inyong ka-year-end money Libra ngayong November 18, 2024. Maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta at maraming salamat din po sa mga hindi nag-skip ng ads. Gamitin ang reading na ito bilang gabay lamang. Sa mga hindi pa nag-subscribe, subscribe na po kayo at click bell notification para malaman nyo na may bago tayong video. Para sa mga gustong magpa-reading po, may lumabas dyan sa screen nyo ngayon. Panoorin nyo po at sundin ng instruction. Calling the attention sa mga suki ko dito ng Libra. Open na po ang inyong Monty reading for November 2024. May 6 months from now reading tayo at love life reading po So message me Libra for schedule Maraming maraming salamat po Spirits Guide Mga gana po sa career and money ni Libra ngayon November 18 to 24, 2024 I need three cards po Spirits Guide, message po para kay Libra sa kayure and money nila ngayon, November 18 to 24, 2024. I need two cards po. Okay. Libra. Sa inyong ka and money, November 18 to 24, 2024. Wow. This is prosperity. May parating po na malaking pera at pwede rin dumating na ito sa ngayong week na ito sa kung kailan nyo ito napanood. Oo. Uh -uh. May ano, uh, malaking pera. This is prosperity. Mm, -mm. Cash flow. Maraming transaksyon. Hmm? Yes. Nakikita ko dito. pwedeng marami kayong trabaho ngayon na magbibigay sa iyo ng malaking pera. Customer, kliyente, proyekto, yan. Na makapagbigay sa iyo ng malaking pera. Cash flow, nakikita ko dito. Okay? At saka may... May nakita ko ditong isang babae na malaking influence niya sa iyo. Pwedeng ikaw ito, Pwedeng isang babae na malaki ang kanyang influence for this week na maari eh? concern mo siya. Uh Oo. -oh. Nagbigay ng sakit ng ulo sa iyo or nagbigay ng tulong sa iyo. Okay? Pwedeng hindi maganda loob mo last week, the other day. Hmm? like for example, stress ka, nagkaroon ka ng anxiety or hindi talaga magandang pakiramdam mo. Now, nakikita ko dito for this week magkakaroon ng recovery. Mm. May nakikita rin ako dito nag ang ilan sa inyo nag grounding, nag take time sa nature. Uh Oo. -oh. ko rin dito na may grupo ng tao eh na nagbigay ng suporta sa na maaaring sila yung dahilan na nagkaroon ka rin ng recovery. Nakita ko rin dito, nagkaroon ng personal growth and spiritual growth. Okay? Mm, you have the power. You have the power to take control of your life, career, and finances. Focus on your needs. Okay. And direction, do not deviate from your path, attract a mentor if, if necessary, plan where you want to be. So, konkretong plano ay kailangan. So, mag-ask kayo sa inyong mentor, advisor. Mm -mm. Okay? So, yun. Mag-ask kayo sa inyong mentor, advisors, elders, wisers. Para magkaroon ka ng maraming ideas. Kasi kung i-share nila yung experience nila, ideas din yan eh. Okay. Spirits guide. Ano po ang energy ni Libra sa kayo and money nila ngayong November 18 to 24, 2024? And the clarification of this card po. Okay. Remember Libra, at the end of the day, alam mo na ikaw lang taong may kakayahan at responsable na gumawa ng sarili mong katotohanan at kinabukasan. So ano yung energy mo Libra November 18 to 24, 2024 for your current and money. Wow, ang ganda. Nakita ko dito na nagkaroon ng changes, changes din. Wow. Ah. Uh, this is completion of cycle po. Nakatadhana ito sa Destiny, good luck, good karma. Things going your way. Nakita ko dito yung happiness niyo po. and you deserved it. Libra. Ah, uh, this is the blessings good fortune, uh, job opportunity, at unexpected wealth or financial stability. So this is the clarification of your card here. so oracle nyo hanggang dito sa tarot card nyo. Hmm. Kung gipit ka ngayon, may parating na blessings na makapagbago sa iyong kaperahan. Kung jobless ka ngayon, may unexpected job opportunity na darating. Meron talagang malaking pera na matatanggap mo Whether marami kang clients, customer, projects, or maraming benta. Yun na, yung sabi ko sa oracle nyo, andito rin. So that is the clarification. Wow, i-claim nyo yan? Uh, Libra. You are moving from a painful cycle to happiness. Embrace nyo kasi deserve nyo itong, uh, itong changes na ito. Okay? Yun. Okay? May concern kayo sa isang tao na responsable, na may nakita kong tension. Mm -mm. And this card ask you to save money, di ba? May parating sa inyo na malaking pera. So ang paalala ng card nyo dito, save money, control on overspending. Okay? So yon yung paalala ng card nyo. Spirit Guide. Possible blessings na ma-receive ni Libra ngayong November 18 to 24, 2024. Possible blessings po na ma-receive ni Libra. The clarification po of this card. Okay, ano yung possible blessings na marireceive nyo? Changes. Same changes pa rin Na makapagbigay sa iyo ng financial stability. Mm. So, ang ilan sa inyo hindi handa sa pagbabago. Same kayo ni Gemini. Changes din sa kanya eh. Tapos nagkaroon siya ng, ng hesitation. Mm. Pero nakapag-decide din siya so same sa yo nagkaroon ng changes oo pero your some of you you are clinging to the past hmm. clinging to the past uh, past meaning na refuse ah uh, parang ayaw mo sa pagbabago nilalaban mo yung pagbabago hmm. so ending the situation means new opportunity po is coming A new beginning to eh. Opportunities, a new beginning. Yan yung blessings. Uncomfortable ang ilan sa si inyo. Hmm. So, ang sabi ng card dito, you have to let go and trust the universe and trust yourself also. Kaya nga, napastop ako kanina dito sa message eh. Bakit kayo nag-aalangan sa inyong path? Hmm. Na nagkaroon kayo ng hesitation dito eh. Do not deviate from your path. So, kung kailangan mo ng kausap, then attract a mentor, if necessary. Kailangan ng konkretong plano para magiging confident kayo sa pagbabago na ito. Baka kasi na-attach na pa kayo sa nakaraan, kasi you are not ready sa changes na walang plano. So, para magiging confident kayo, konkretong plano ay kailangan. Makinig din kayo sa inyong intuition, di diba? Kasi araw-araw ko yan sinasabi sa inyong lahat na sa pag-connect sa inyong intuition, siya yung magsasabi sa next action mo. Patungo sa right path, patungo sa success. Yan yung halaga. So, yun. Pagyamanin yung blessings nyo, oh, kasi ang ganda. Chances, new beginning, opportunities. Hmm, ma mo rin yan. Okay? Ma-adapt mo rin yan yung pagbabago. Libra. Okay. Huwag kayong ma-worry sa pagbabago. Kasi, this ang pagbabago na ito is for the better. Para sa ikakaunlad nyo. Pwede din na... Okay. Ah, okay. Success eh. May success dito. Tagumpay. Hmm... Okay? You're not in the mood. It might be busy kayo sa kakaisip or busy kayo sa mga ginagawa dyan. You deserve to celebrate your success. Okay? Nagkaroon ng stability dito. Oh. Nagkaroon ng success. Tagumpay. Hmm. Okay. Kasi nakita ko yung mas gusto mo yung dati. Pero tapos na yun eh. Oo. Na new cycle na ngayon na makapagbigay sa iyo ng ng wealth, opportunity. Yung sabi ko kanina sa energy niyo, Like, Okay? So, you deserve the success. Libra. Ganyan talagang buhay. May pagbabago. Pagka inalis kayo sa sa dati. Kasi masyadong slow yung growth mo. Tapos, inalis ka. Uh, nagkaroon ng beginning. Uh, para magkaroon ng yun, yung personal growth, para magkaroon ng stability, yung sa prosperity mo, para may magaganap niyan. Hmm. Okay. So, focus kayo sa kailangan mo. Okay? Hmm. Spirit's Guide. Challenges na ma overcome ni Libra sa so, career and money nila for this week, November 18 to 24, 2024. And the clarification of this card po. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na tiwala sa po sa ating channel. At maraming maraming salamat din po sa mga hindi nag-skip ng ads. Okay. Mm, ma-overcome ta ha, ma-overcome to na challenges. Okay? Okay. Mm-hmm. May delay may delay, pwede yung delay sa paggawa ng desisyon or delay sa hinihintay mo. mhm mm Nakaramdam ka dito ng hindi pag, yung hindi ka kontento. May nakita rin ako dito ang disconnection sa isang tao na maaring nagbigay ito ng distraction sa iyo. Pero may opportunity naman na magiging okay ito. May opportunity na may opportunity ka na to turn the situation around. Kailangan mo lang ng mahabang pasensya. And listen to your heart to get back on track. Okay? May hindi nagkasundo dito. Or hindi ka makagawa ng desisyon. Dahil nga may tutol. Or hindi ka kampante. Hmm. Kailangan mo magtiwala po. Magtiwala sa inyong sarili. Okay? May boss, may concern ka sa bossy na tao? Gusto niya makuha lahat ang gusto niya? Or hindi ka satisfied sa completion ng project mo? Hmm. May, ah uh, okay. So, this card tells you na wag masyadong gastahin yung mga biyayang natanggap mo. Kasi ang dake ng biyaya natanggap nyo eh. Oo, wag niyo ba daw overspending pa rin eh. Overspending, overspending. So, control on overspending. Okay? Libra, paalala lang po. So, yun. I-celebrate niyo po yung success. hmm I-celebrate niyo po yung success by expressing gratitude and generosity. Kasi you have abundance. You have, ano, Dalawang card na kasi nagsabi dito na may tagumpay, abundance. Tagumpay dito, tagumpay din dito. Kaya lang, may feeling dito na hindi ka satisfied, na-distract ka sa disconnection sa isang tao, na may mm -mm. disconnection or yung pag-uugali na bossy. Ayun. Pero hmm? well, don't worry kasi ma-overcome nyo naman ito. Nagkikita ko naman dito na magiging okay na yung health mo. Mawalan na yung stress na yan. Anxiety, worries. Hmm. The best way to, uh, the best thing to do is yung worries mo, i-give up mo kay God. Isuko mo kay God. I-pray nyo lahat yung gusto mong sabihin, yung nararamdaman mo, i-release mo. Isuko mo kay God. Si God na bahala niyan. Tapos hingi kayo ng divine assistance. Kailangan mo lang maging confident dito eh. Kung hindi ka handa sa pagbabago, meaning to say, uh, walang konkretong plano at wala kang tiwala sa changes. So, kailangan mo magtiwala, lalo na sa sarili mo. Magtiwala. Makinig din sa inyong intuition. Kasi na na ang ko kanina talaga na na na, na ko bakit wala kang tiwala sa path mo ngayon. So, nagkaroon nga ng hesitation huwag kayong mag-hesitate kasi ang binigay na sagot dito is magkakaroon ka ng growth sa pagbabago na ito. You have to move forward. Meron talaga ganyan na kasi na nilibago ka dito, meron talaga ganyan libra na kailangan ng pagbabago para mas mag-grow pa kayo. Hmm. May dahilan ang universe yan. Okay? Tapos pagbabako, normal talagang mag-adjust ka niyan. Marami kang matutunan dyan. Libra. Mm. Marahil ang universe gusto niyang marami kang matutunan para mas maging matatag ka, alam na alam mo. Yung magiging confident ka. Kasi alam na alam mo yung gagawin mo. Okay? So, pag-imanin yung prosperity na binigay sa inyo, you deserve this success. At saka yung distraction, wag kayong magpa-distract and accept this new beginning. Okay? Uh, accept this new beginning, embrace nyo with clear intention. So, see you tomorrow. See you tomorrow, Libra. Please like, subscribe, and click the button for notification para updated po kayo sa daily tarot reading natin. Maraming maraming salamat po.